Hi mga ka-El, it's cooking time! Ang ating recipe for today ay ginataang pusit na may puso ng saging. So let's start mga ka-El! Ito ang ating mga ingredients. Kailangan natin ng sibuyas, bawang, sili. Kailangan din natin ng puso ng saging. So guys, may nabibili na pong hiwa-hiwa sa palengke. So yun, naganap na lang kayo para di na kayo mahirapan. So kailangan din natin guys ng gata. Syempre guys, kailangan natin ng pusit. So ayun, nalinis na natin at nahiwa. So guys, kailangan din natin ng silver swan soy sauce. Salt and pepper. Sa mga ka-El, nagdikit na rin tayo ng bawang, tsaka nag-iwa ng sibuyas. So, ready na tayo magluto. Mga ka-El, umpisa na natin ang pagluluto. Painitin muna natin yung kawali. Pag mainit na siya, pwede na natin ilagay yung mantika. Tayo lang natin uminit yung mantika. Pag mainit na siya, pwede na tayo mag-isa ng bawang at sibuyas. So ayan, pwede na natin ilagay yung bawang. At sibuyas. So hanggang maging golden brown yung ating mga sangkap. Pwede na natin lagyan ng toyo. Na natin yung pusit. Ito mga talsik mga ka-El. So yan, haluin lang natin. Then, takpan muna natin mga ka-El. So, pwede na natin ilagay yung puso ng saging. So, haluin lang natin. So, pag na-mix na natin siya, takpan natin ulit hanggang sa maluto yung ating puso ng saging. So, easy to cook lang to mga ka-El. Kayang-kayang gawin sa inyong mga kusina. Mura na, masustansya pa. Yun. Sarap no guys? Yum yum yum. So ayan, pwede na natin siyang timplahan ng salt and pepper. Gawin natin ulit. So, ibusin natin yung gata. So, mix lang natin. Then lang natin siyang maluto, mga 3 to 5 minutes. At ready to serve na ang ating recipe for today na ginataang pusit na may puso ng saging.
Kailangan natin maluto yung gata, mga kael. So para lalo mas masarap ang ating putahe, lagyan natin ng siling pula. At syempre, lagyan natin ng Maggi Magic Sarap para lumabas ang linamnam ng ating mga luto. So ayun, ready to serve na ang ating niluto.